Good morning. We're now on our day 2 on Baler. So, good morning, Baler. Ha? Morning. So, we're just having our coffee. It's 6 a.m. in the morning. Sabi sa amin, kakain daw kami ng 6 a.m. ng breakfast. Pero mukhang tulog pa sila at naman namin sila i-text. Hindi namin alam kung pwede magpaluto doon sa transient kasi hindi namin alam kung sino yung mga personal na nakakausapin. So, sana makakain na kami. May mabango doon, hindi ko alam kung ano. Pero mukhang sa ibang, sa ibang room. Hindi namin kilala. Pwede ba humingi? So yun, maya pag tayo mag-breakfast, diretso na kami sa Abang Beach. Kita-kits tayo doon. Okay? Okay? Sumit mo? Ay, five. Bye-bye. Gutom ka na ba? Medyo. Gutom ka na ba? So yun, napag-desisyon na namin na kung saan kami nag-coffee, doon na rin kami mag-breakfast. So, hindi kasi ako nakakain masyado nito. So, ang binili namin is tuyo, then kamatis na may itlog na pula, tapos mga nasuka. So, masarap siya kasi naamoy namin nga yung kaninang kwarto. Meron nun. So, kakain na kami. That's it. Look into my eyes and show me up. So, katapos na namin mag-breakfast. Busog na busog kami. Pabalik namin sa room. Sabi sa amin ng tour coordinator, alas 8 daw kami pupunta sa Sabang Beach. So, magpe-prepare na kami para makapunta doon. Yung isa pala namin kasama, yung dalawang couple, ay yung isang couple, nauna na doon, maaga daw sila. Kinuha daw nila yung sunrise, kinabol nila. Ewan ko lang kung nahabol nila. Pero ngayon, pabalik na kami sa room. Bye. Mamaya na lang ulit. So right now we're on our way to Sabang Beach. Dito na yung van, antay kami. Muntik na kami malate. So, dyan na yung van. Punta na kami. Hindi ko alam kung gaano katagal papunta doon. Pero, sabi nila, 5 minutes daw. Pero sabi din kasi nila noon, malapit lang yung dito Mambo. Pero hiningal kami. Sumakit katawan namin. Pagod yung pagkatao namin. So, ano, paripilan ba natin yan? Hindi, bumili sila. Battle. So, wag na. Ha? Oh, forma na ito. Saan punta? Sige na, kita-kits na lang tayo maya doon. Diba? So, tumating na kami sa Sabang Beach. Mabuhangin. Medyo malayo. 230 meters. Walking distance lang talaga siya. 5 minutes na lang talaga. 5 minutes lang. Totoo siya. Pero kasi nakaban. So, ay, ang lakas ng alon. So, libre daw yung... Ano libre? Yung tent? Yung payong, tsaka yung cottage. Ay, foods. Oh, yung ganda ng alon, ang lakas. Lakas ng alon. Ganda. So, sarap lumubog. Huwag saan tayo mapunta sa gitna. Lakas ng alon. Doon tayo sa banda doon. Lapit tayo banda doon. Hindi naman mainit. Sobra lang. It's Bagay pa ako may ikot. almost 8:30. So let's go. Bibis na tayo. Bibis ka. Wait lang. Papasan kiss ka pa. Ay, picture pa doon. So right now, nandito na kami sa beach. With the gang, the yesterday gang. Magpo-pictorial siya. May pictorial kami. Pero ang lakas yung alon. Ngayon lang kasi ako nakapunta sa beach na ganito kalakas yung alon.
pag summer daw, may na yung alon, so may mga banana boat, pero right now, wala daw yun. Hindi daw available. Kasi nga, bumaliktad yung saging. So, nag-ready na kami. Di ba magsa-sunblock ka? Oo. So yun, maglalagay kami sunblock kasi baka umitim kami oh. Sayang naman yung cookies ko, di ba? Tara, sunblock muna tayo. Maya-maya, lulubog na kami. Shoot natin yun. Kung paano tayo malunod. Okay? So nandito si Kuya, nagbibenta siya ng... Anong tawag dyan? Super pear. Ano kaya? Super pear. Supaw? Supaw? Favorite ko Pearls. supaw. So, Supaw pearls. Asa na ganito makikita binila natin yung girlfriend ko ng... Open mo. Tada! Isang sing-sing, tapos isang pares ng earrings. So, masaya naman siya. Sabi nga nila, pag masaya yung girlfriend mo, masaya buhay mo. Dapat siya lamig kasi. Ganon? Para meron ka. Ito yung pruweba na legit siya. Gusto ko kuya yung ano, pinulot mo dun sa dagat. Kailangan magsisid ako doon. Kailangan na nagsisid ka sa Palawan. So yun, sila ate namimili din. Bibili din daw sila. Ito kayo, salamat. Maya-maya, lulubog na tayo. Si kuya kasi, nagsasunblock kami, biglang dumating eh. Na-shock kami. Sa inyo si ate, kinakapaan tayo kanina. Sila nakita na nila. At least nakaano pa rin. So yun, mura siya dito kaysa sa mga shop. Kasi sa mga shop, tsaka mga tunay na pearl siya. Kaya pa legit check namin kay kuya eh. Kaya painitan niya. So, yun. Ano siya, goodbye siya. Kumbaga bargain. Diba? Salamat. Suotin niya na. Excited siya, masaya siya. Yun naman yung importante, masaya siya. Okay guys, maya lubog na tayo. Lagay tayo sunblock. Pero itim pa rin tayo kasi maitim talaga tayo. Siyempre gagulon siya oh. Bye guys. Nililahan namin siya. So nandito na kami sa beach. Ang lakas ng alon, ang saya. So ito na yung parang pinaka-pinunta namin dito. Itong mga alon na to, tsaka ito talagang Sabang Beach. Mamaya-maya mag-ano kami, surfing. Surfing dito, 350 pesos for 1 hour, kasama na yung instructor. So, alam ko naman na hindi ako matututo sa 1 hour. Sabi niya, para daw buhay na mano sila, pwede na daw 2 tao sa isang oras. So, may experience lang. Tamang picture-picture, tamang experience lang. So, ito na yun. Masaya ba? Masaya ka ba? Masaya ka ba sa tour natin? Maya-maya after neto, balik kami sa dormitory. Ay, sa transient pala. Hindi pa pala tayo uuwi. So, dami yung kampay nga after neto. So, lulubog na kami, bibis na. Wait lang. Adventures I haven't seen, taking all the life, it hits the spot, walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made up all that we find. So, nandito na ako ngayon sa beach. Katapos ko lang mag-surfing. Ang hirap. Nakakalulod. Tsaka mahirap. Ewan ko, parang si Hazel, parang kaya niya. Pero ako, hindi ko ata kaya. Hirap. Grabe, nakakapagod. 15 minutes pa lang ako nag-surf. Makailang try din ako. Hindi ko kaya. Sukod ako, siya na lang. Mas kaya niya eh. Kaya siya. Pupunta na siya. Kaya siya, naka-ready. Diba?
focus muna tayo sa kanya. Kaya mo yun, ulitin. Kung unang... So yun. Hindi tayo makalapit. Kasi... Galing! Very talented pala tong baby ko eh. So, kinaya niya. Nakaka-proud. Ako, ang tagal ko kanina, hindi ko nagawa. May technique ata siyang ginagawa. Ayos ba? Madali? Panis ako! Epic fail. Wala pa, hindi ka pa umaandar eh. Ay, harap mo. Yan siya. Paano niya ginagawa yun? Ah! I'm sorry, dumura ako. Paano niya ginagawa yun? Ba't kaya-kaya niya? Sanay sa dagat yan na may alon eh. First time ko kasi sa alon eh. Ito, lagi sa dagat to eh. Tabing dagat nakatira yan eh. Di ba sa may malapit kayo, lagi kayo nagdadagat? Saan ako ni Kuya? Yung alon, sanay ka. Test the waters, oh, it's hard. I think we're getting close. Ka? Nakatayo ka? Tumayo? Nakatayo ka? Down, boy! Girl! Time na! Time na! Time na! So, babalik na kami. Nag-enjoy ka ba? Ba't ka yung tsura mo? Babalik na kami doon. Picture taking. Mamaya-maya. Doon na. Through the waves, I want to be where nobody knows. Take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby. We're on our way back to the transient. Tricycle na lang kami. Oh. Transient kami kasi tricycle kami kasi para hindi na pupunta yung van kasi dalawa na lang naman kami. Tsaka basa kami. Hindi rin kami makakasakay masyado sa van. Sabit. Ewan ko lang. So pabalik na kami. Parang na-sunburn daw siya. Pero masaya naman siya. Lagyan mo na lang ng lotion, moisturizer. So mamaya, mag-lunch na. Actually late na kami kasi ang checkout dun sa transient is 11:30 sa itinerary. Pero nakalagay kasi dun 12. So we have 30 minutes. Hindi kami nakaligo dito kasi ano yun? Ang hina ng tubig. So batas ang haba ng pila, ang hina ng tubig. Wala pang grip po yung iba kasi tubo lang. Hindi mo makokontrol kasi hindi mo naman kailangan kontrolin kasi mahina talaga. Matagal ako no yung balde. So, tiis ganda ka.
So right now, atas lang namin mag-ayos. Medyo nagmadali kasi kami kasi ang tagal namin nag-surfing. Late na kami nag-desisyon, tama ba? So, bababa na kami, late na kami. 12 noon ang check-out namin. And it's 12:05. Okay lang naman daw. Sorry. So, we're going to the van. Gonna leave the keys to the owner. And we'll be on our next itinerary. Thank you po! Thank you po! Thank you! Bye-bye! So, that's them. When we're on our way to lunch. Lunch. What's that? Sa ilalim. Nang puting ilaw. So, see you later. So, right now, andito na kami. Ano pangalan nito? Kainan ni Alexa. Sabi ni Kuya driver, masarap daw dito. So, puro seafood din. Puro seafood siya, di ba? Yung iba namin kasama kasi hindi masyado kumain ng seafood. GG. So, GG. Kanto na lang. Paano yung mga hindi kumain ng seafood? Chicken ulit. Team chicken ulit sila. Team pork, team chicken. Wala, okay na. Ito pala, may mga lutong ulam. So, kakain na muna kami. Order kami ng masarap since last day na to. Last day na kami kakain ng masarap. Plus, uy, sa Baler. Sunod nun, siomay na lang. Bye! That's made of all the love we find. Electric, feel it in your hands. Hypnotic, watch our bodies dance. Happiness, this is where we stay. So, tapos na namin kumain. Busog. Sulit dito. Ang pangalan yan? Sa kainan ni Alexa. Mura yung food, masarap, tsaka madami serving. Tsaka very accommodating yung mga staff. So, if ako tatanungin, kakain ulit dito. Mura. So, yun na. So, yun. Ang lapit lang namin. Maiksi kasi yung pila dito sa Baler side. Ay, Baler sign. So, may... Baler. Ay, may pila pala. Ayun, no? Saan? Sa gilid. Oo. Sa gilid. Nandun kami. Nandito na kami. Mag-waiting kami sa line. Lalim ng puno. Ang lapit lang nito sa kinainan namin. Mga 1.5 minutes away. Mga 100 meters. Mga 130 Joke. meters. Gano'ng kalayo? 136. Ilan yun? Basta yun. So right now, we're in... Where? Baler. Doña Aurora. So, Baler. this one's all about history and thing. I I don't really like it, but it's part of the tour. They have an entrance fee. So we'll let Rex take care of that. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fast. Let's go. So we're done with Doña Aurora's house. We're now moving on to Baler Church. The famous Baler Church. So you'll be surprised where it is. Right in front of the house. So Team Pork are still busy taking pictures. Team Pork and Chicken. Yeah, they don't eat seafood, right? And we enjoy seafood. So we're moving on.
Let's go! So we're on our way to Baler Church. So So, walking distance. Baler Church is famous in their place. Well, almost every province has their famous church. Kamay. So there's this hand holding a, I don't know what's this, a baby. So, yan, panalangin pa sa mga abort. Oh, so it's a prayer for those who have been aborted. So Team Daily. Ay, sorry. Parang masyadong So Team Daily, they are all working. So take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find. I didn't rent it. So here we are, Museo de Baler. So we're done with Museo de Baler. I have no footage inside because they don't allow video recording. So I don't want to violate any rules. It's not my city. So I dropped the cam on the floor. And luckily, still okay. Hope it lasts. So we're on our way to I don't know. the van, and we're now going to Digisit Rock Formation. It's our last itinerary for this trip, for this tour, and around 4 p.m. we'll be departing this place, going back to Manila. So see you there in Digisit. Bye. Test the waters, oh, it's hard. I think we're getting close. Racing through the waves, I want to be where nobody knows. Take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find. Wala akong gusto sabihin. So ito na yung last itinerary namin for our Baler tour, Digisit Beach. So we enjoyed taking photos and kumuha kami ng mga ganito Oh no! as a souvenir. And overall, kamusta naman yung Baler tour natin? Okay lang. Story surfing. Gusto mo yung surfing? So siya, nagustuhan niya yung surfing. Ako, I also enjoyed the surfing. Pero few minutes nga lang ako kasi nga masakit sa katawan. Pero siya, ang galing niya eh, natutunan niya eh. So, Baler tour for 1699. 1699. For 1699, 2 days, 1 night. On our first day, ang dami namin pinuntahan. Kami, dito Mambo, nakakapagod, but very tiring experience.
a very cold water, but a very enjoyable memory. On our second day, the most memorable part is the Sabang Beach, where we did surfing, and also this part, Tigisit. At first, I thought this place was nothing good or just something, but the view is amazing. You should visit this place. Yes. So, to wrap it all up, is your 1699 worth it? Yes. Is it worth it for you? Oo. Yes. May part na She also enjoyed it. Meron lang mga, syempre, hindi naman mawawala yun. Yung parang mga hindi maganda, gano'n, hindi masaya. Pero overall, good na good. So, next time, if you want to visit Baler, go take a tour if you don't want to get hassled. Pero kung DIY, at first kasi, DIY dapat yung tatry namin. But para sa amin dalawa, parang mas mapamahal kami. Lalo na hindi namin alam. Pero mayaman kasi lang ako. So, there's this dog, Si Polgoso. si Pulgoso. We don't know. Gusto niya yung camera. Kay Polgoso. We don't know him. He's a boy. But he likes camera. He's our photo bomber dog, right? So, at the end of the day, we got this view. What an amazing view. And we're going home after 2 days. Right, Pulgoso? Sige, upo ka na. Sit. Yeah. So, yeah. Let's go home. Bye! Thank you for watching. And see you soon on our next journey. And we're gonna end this session, our first ever tour vlog. Right? Yes. Bye! Bye! Polgoso! And the dog. Bye-bye! Bye-bye!